birthday! Happy birthday, JM! Wow! Oo, namatay na. Isa pang blow. Meron pa eh! Meron pa oh! Yun pa! Happy Blow, blow! Blow! Happy birthday, JM! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, JM! Wow! Tingnan natin. Kunin mo ulit. Sisindi ulit yan eh. Tingnan mo lang siya. Tingnan natin kung anong... Huwag mong ano yun, be. Hayaan mo siya. Galawin. Ano yan? Magic? Oo daw. Sino sabi? Si Marilani. Ay, wala. Wow! Oh! Happy birthday, JM! Happy birthday, JM! Pagod! O, blow! Daw ulit! Ulit. Sabayan mo ulit. Wala lang mitya eh. Dapat yung may ano eh. Wala na. Yay, pawis mo ba? Wow. Picture na lang. Sige, Picture. kain. Paborito 1, niya. 2, 3. Eh, isa